Nag-sex kayo ng tito mo. Yung kay tito ba? Nagustuhan mo ba yung kanyang tito? Nagkaroon po kami ng tito ko. Sex po. Nag-iinuman lang po kami dito sa bahay. So, dalawa lang kayo nagiinuman. Nung time na yun, may asawa ba siya? Wala po. Pares kayong single nung time na yun? Yes po. Tapos parang barkada yung datingan ng tito mo na ito sa'yo. Yes po, since hindi naman nagkahalayo yung age po namin. So, lasing po kami parehas nun. Then, yun po, parang nag-init since magkatabi po kami natutulog kasi. Una, kiss lang po, ganun. Tapos, naging kiss na po talaga. Yeah, boy. Mainit na po mainit na yung mga eksena. So, parang, tara na, go na natin to, nandito na. Parang ganun po. Gumamit kayo ng proteksyon nung time na yun? No po, since biglaan po siya. So, buti walang nabuo. Picos din po siguro, dahil sa Picos. Tapos kinabukasan, nag-usap pa ba kayo? Yes po, until now naman po. Parang wala naman pong nangyari. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.